웃음만 나오고 대체 내게 무슨 짓을 했어. 모두 이상하게 날 쳐다봐. So hello guys, so ngayon is papunta po ako sa 888 kasi doon kami nag-plan ni ng Marina mag-meet and then doon lang po kami mag-lunch ngayon. So ako lang mag-isa papunta doon.
kadalas ang gamit ko. Yung tawad. Wala mo ko di baklon kaya no. Pero kung gusto mo, sa nag-iit, pwede mo nagdan, tapat sa abis. Kaya di ba okay lang na nang dito ko sa Korea, by example, tapos manang magulang ko lang, di ba bayaran? Okay lang, di ba? Sige. Tapos galing subong ba si bayaran, may bayaran. Appointment daw ako na mo. Oo. Tapos may bayaran na yun. Doon muna sa. Doon pares wala sa SS. Sa amo niya ang kilala sa kondom kuya ko pero hindi kilala sa akong bala na to. Ang bala na kamo basta may ano kuya may upload ko di ba? Pwede man dali ko may TV man dali di ba? Hindi na ta. Ano oh? Ano yung gusto mo dito? Anong punggo tadi oh? Mahulat ka pa sa client mo, no? Oo, wala ka message siya. Busog pa man ta kung pagkaon ta. Kung lang tada.